Ito ang mga ingredients na gagamitin natin para sa cassava cake. 1½ cup of milk, 6 eggs, 3 tablespoons of margarine, 2 cups of sugar, 3 packs of grated cassava, frozen ang ginamit ko. Halos 1½ kilo yan. Beat lang ang eggs, tapos lagay na at haluin. At gayon naman, i-melt natin ng margarine. Haluin lang ng maigi ito para maganda ang texture. At isunod ang gatas. Nasa description box ang eksaktong measurement. Isa sa 350 Fahrenheit bake ang oven. Lagyan natin ng margarine ang lalagyan para hindi dumikit ito pag naluto. At i-bake lang hanggang 35 to 40 minutes. Habang hinihintay natin ang binibake natin, i-ready naman natin ang pang-top natin. Ang kakailanganin natin ay condensed milk, coconut milk, at i-combine lang natin. So you walk inside a bar. You said something to make you laugh. So they both your smiles were twice as wide as ours. Yeah, you look happier. After 40 minutes, ilagay na natin ng coconut mixture at i-bake pang 15 minutes. After 15 minutes, ganyan na ang itsura at pwede nang iset sa broil, 350 degrees, at i-broil for 15 minutes para maluto ang top. Ganyan ang magiging itsura pag naluto. Pag ganyan ang itsura, patayin na natin ang oven. Huwag mo nang alisin sa oven hanggang lumamig ito. Ayan na, tapos na ang ating cassava cake. Thank you for watching. Hope you subscribe and like it.